Mga ka-healthy, ayan, ang pag-uusapan natin ngayon ay isang napakahalagang topic, no? Ang diabetes. Ang tanong, ano ba ang diabetes? Alright? Okay, diabetes is a disease in which blood sugar or blood glucose level are above normal. Most of the food we eat is turned into glucose or sugar for our body's needs for energy. So, kailangan natin ng sugar, di ba? Okay, the pancreas makes a hormones called insulin to help glucose get into the cells of our bodies. Okay? Kaya lang nakakalungkot, bakit parami sa atin ang umiinom ng gamot araw-araw? Habang buhay pa yung iba, no? Mga ka-healthy, ang dahilan po ng pagkakaroon ng diabetes ay hindi dahil sa mahilig tayo sa matatamis, mahilig sa soft drinks, mahilig sa cakes, mahilig sa kanin, mahilig sa candy, mahilig sa sweets. Hindi po, dahil marami na po tayong naging pasyente na hindi naman mahilig sa sugar, hindi mahilig sa matatamis, pero may diabetes. Tapos meron po tayong mga naging pasyente mahilig sa matamis, mahilig sa sugar, mahilig sa cakes, pero walang diabetes. Okay? So ito po ang dahilan. Kapag ang beta cells po natin ay hindi na makagawa ng hormones, no? Na ang hormones, ito po yung tinatawag nating insulin. Meron po tayong sariling insulin sa katawan. Okay? Meron po tayong sariling tagagawa ng insulin sa katawan. Yun po yung beta cell. Kapag ito po ay na-damage, ibig sabihin hindi na makagawa ng natural insulin, unti-unti na pong tataas ang ating sugar, ang ating glucose. Ibig sabihin, hindi niya na kayang kontrolin. Okay? Tandaan po natin, ito pong beta cell na ito ay nasa loob ng ating pancreas. Okay? Yung pancreas po ay part ng ating digestive system. Alright? Kapag ito po ay wala ng kakayanan mag-produce ng natural insulin, tandaan po ninyo, lahat tayo may kanya-kanyang pancreas. Pag hindi na po ito makagawa ng natural insulin, ayan na po, tataas na ang ating blood sugar. Okay? Ngayon, anong gagawin natin? Pupunta tayo sa doktor. Bibigyan tayo ng gamot. At sasabihin sa atin, the moment na magka-diabetes ka, habang buhay ka nang may diabetes. Habang buhay ka nang iinom ng gamot, i-maintain mo na yan. Ibig sabihin, pag mini-maintain mo na yung diabetes mo, hindi na yun gumagaling. Okay? Ang good news po, nasira yung beta cells mo, kaya ka nagka-diabetes, di-repair natin ang beta cells para mag-reproduce po ulit siya ng insulin para pambalanse o mabalanse ang ating sugar. Okay? So, bakit po hindi naipapaliwanag sa atin ng maraming doktor yan? Siyempre, mahaba po ang pila, maraming pasyente, hindi po yan isa-isa mapapaliwanag sa kanila. At good news, meron po tayong video na kung saan pwede po kayo mag-comment, pwede po kayo magtanong, at sasagutin po natin yan pag kayo po ay nag-comment sa ibaba. Okay? At ang may re-recommenda po natin na pwedeng magamit ay para gumaling ang diabetes, buwaba ang sugar, at hindi habang buhay na umiinom ng synthetic medicine, meron po tayong tinatawag na plant-based stem cell. Ang plant-based stem cell po ay pwedeng makarepair ng beta cells. Pag na-repair na po yung beta cells natin, pwede na po siyang mag-reproduce ng natural insulin. Nang sa ganon, pag nag-reproduce na po ng natural insulin, mababalanse na po or bababa na ang sugar natin.
Hindi na po tayo mumumroblema habang buhay. At kung may iniinom po kayo na synthetic medicine na binigay sa inyo ng paborito nyong doktor, unti-unti na pong mababawasan yon. At unti-unti na rin pong tatanggalin. Of course, normal na ang sugar mo. Bakit ka pa mag-i-insulin? Bakit ka pa mag-take ng any synthetic medicine? Pwede pang masira ang kidney mo, pwede pang masira ang liver mo. Okay? Kaya ang nakakatuwa sa panahon po ngayon, dahil na-discover na po ang plant-based stem cells, kayang-kaya na po ito ng ordinaryong tao. Kadalasan po kasi sa atin, pagka nasabing stem cell, ay napakamahal niyan. Hindi namin kaya yan. Hindi na po ngayon. Kayang-kaya na po nating gumamit ng plant-based stem cell. Okay? Mag-comment lamang po kayo para nang sa ganon mabigyan po namin kayo ng idea or ng informasyon tungkol sa malalim na pag-unawa sa plant-based stem cell. Ito po ay nagmula sa Switzerland. Nandito po sa Pilipinas, nagagamit na po natin. In fact, marami po akong pasyente, mamaya po, bibigyan ko po kayo ng mga testimony para nang sa ganon malinawan, maintindihan ninyo kung papaano ba talaga nakakatulong itong plant-based stem cell natin sa Pilipinas. In fact, 42 countries na po ang gumagamit ng ating plant-based stem cell. Hindi na po matatawaran ang mga nagiging resulta ng plant-based stem cell na ito dahil kahit ordinaryong tao ay kayang-kayang gumamit ng stem cell. Chinek up po ako ni Doc kasi na-COVID po ako before. 1 month ako sa hospital. Severe. So, ang naging effect sa akin ng COVID is nagkaroon ako ng problem sa heart. Yung valve at saka yung nangangapal po. So, yung diabetes ko po, tumindi. Umabot ako ng 580. Alos talagang hilong-talilong. Grabe po yung pinagdaanan ko, hindi ako makatulog sa gabi kasi yung sobrang pag-ihi. Tapos naglagas po nakalbo po ako after ng hospitalization kasi after hospitalization, 2 months pa ako nag-oxygen sa bahay. Matindi po yung ginawa ng COVID kasi hirap na hirap, kahit akyat lang po, 3 steps, hiningal na po ako, hindi ko na kaya. Tapos, lagi po ako nagpapa-check up sa doktor. Kada check up po, 1,000, 10,000, ganun, 15,000. Tapos yung binigyan na maintenance ko po, 32,000 a month. Isang po yun? Isang inuman, 2 beses ang araw. Na-destino po ako sa church namin sa Punturing, kila Ate Gina po. Introduce po sa akin itong stem cell. Sabi niya, Pastor, sama kita dun sa opisina, makinig ka lang. Yun po. Reseta po sa akin ni Doc is 3 times a day nito, saka twice a day po nito. Ginawa ko po. For 1.5 month po, schedule ko na po ng blood test. Overall po, mabot po ako ng 12,000 sa blood test lang. Alam niyo po, gusto kong tumalon kasi first time po in history, nag 6.3 po yung HbA1c ko. Wow! Tapos yung atay ko po, yung SGOT normal, wow. SGPT normal, wow. Creatinine ko normal po. Lahat po talaga as in wala. Na-amaze po ako kasi hindi ko talaga inaasahan yon. So talagang mahusay po talaga ito. Hanggang ngayon po, nagte-take po ako at bawas na po yung ibang gamot ko, binawasan na po ni Doc yung iba. So yung from 32,000, ngayon parang nasa 6,000 na lang. Wow! Opo. So maraming salamat sa Lord. Saka napansin ko po, malakas po ako. Wala pa po akong 3 months, pero pakiramdam ko po okay. Salamat po sa Lord. Lord muna, salamat sa Lord kasi siya yung gumawa ng paraan para makilala ko ito. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Brother Arman Segis, ang chairperson ng ating Laudato Si Consumers Cooperative. Ito po ay introduce sa akin siguro mga 2 linggo na nakalipas at agad-agad tinitake ko. Alam mo, 40 years old akong na-diagnose na diabetic type 2
ang aking sugar is almost 300 at hindi yan bumababa. Pag bumaba siya, pinakamaba is 150. Nung nag-take ako nito, I started 2 weeks ago. Everyday napapansin ko, pababa na pababa yung aking sugar. At ito maganda. Tinanggal ko lahat ng maintenance ko. I took 15 tablets every day. Tinanggal ko, inalis ko lahat at ito lang tinitake ko. Itong Crystal Seal at saka ito. At every day ako nang kumukuha ng sugar at palagi siyang maintain ng 108. Aking sugar at wala na akong tinitake ng mga maintenance para sa aking sugar. And I believe this is something powerful. And I know the fact na ito ibigay din ng Diyos, kaloob ng Diyos. Kaya to God be the glory. Thank you so much. God bless. Ayan po, ilan lamang yan sa mga testimony natin na mga gumamit ng ating Crystal Cell at nakita nyo naman kung paano siya natulungan at nabigyan ng sagot ang matagal niya ng pinoproblema. Okay? Nakakatuwa po, pumindot kayo, narinig ninyo at naunawaan ang paliwanag na ito. Maaari pa po kayong mag-comment or magtanong or mag-request kung ano po ang topic sa video natin ito. Huwag lamang pong kalilimutan mag-like, mag-subscribe at mag-share ng ating video para nang sa ganun maka-receive po kayo ng notification, and of course yung notification bell natin huwag niyong kalilimutan, at sa mga kaibigan po ninyo i-share po ninyo para matulungan natin sila. Okay? Yun lamang po at mabuhay po kayo.